I had never changed between friends, if I had never changed, I'll never, baby. Sa problema isip ko'y napakatakaw. Ang makaluwag na hinangad ko balang araw, parang guhit na lamang at malabo ng mangibabaw. Nakabuntot ang alalahanin kahit ihataw. Kung manong ibuhos lahat sa isang balde, walang silbi kung ang sasagasa sing laki ng pangke. Sige lumapit ka swerte, ikay aking binubuyo. Kahit dagat ng pagod ko'y katumbas presyo ng tuyo. Wala pa rin nangyari, ilang beses na siguro angaw ko nang binato para maabot sinag ng araw. Nakailang sipak na rin ako sa durong awan, dinadaan-daanan, dinadapuan lang ako ng langaw. Pag nasa anim na talampakan na ako nakahiga siguro, yun lang ang araw na sila'y makikisimpatya. Pero habang humihinga ka pa, iniisa kapag nag-iisa ka, wala sa'yong gustong makiisa. Pag may naibigay ka sa'yo, sila ay tapat. Pipigain ka hanggang sa yakapin mo na ang sala. Pag andyan ka walang imik, buti palamok nangangagatang mawala kayo ng araw na mahal ka ng lahat. Sa huling araw ko baka mag-alay ka ng ramilyete, sabay pulong maaalala mo ko permanente. Sinungaling mag-umastang inosente, inong labi ko nga lang ako nakasuot ng disente. Ba't di mo ginawa to nung araw na alam mo na humihinga pa ako? Di mo ko binihisan, di mo ko pinakain, dinadaan-daanan ko lang na lang ako'y sipain. Bakit ngayon tila humihikbi ka, talaga humahagulhol sa iyak? Ano seryoso ka na ba? Nung andyan pa ako di ba hindi mo ko dinadama? Ngayong wala na susumbatan mo ako'y mahalaga. Nakakatawa, ngayong magkahiwalay na ang katawan ko at kaluluwa. Tingin mo ba sa pag-iyak mo ako ay natutuwa? Nung buhay pa ako kulang na lang sa'kin ka masuka. Napagtanto mo na nung oras ko sa mundo'y nawaglit, mga salitang masasakit mo lagi ang pangitang siyang naririnig kong sermon. Walang araw ni saglit ang pinapalabas mo para hindi kita marinig. Sino sa'tin masama? Dehado lang ako sapagkat ako nauna. Pero ang dadaanan mo at pipilahan na linya, magkaparehas lang at iisa. Kaya magbago ka at pahalagahan mo ang bagay na meron ka ngayon. Kasi baka bukas o ngayon hindi imposible na mauwi.